Closed doors, I'm a fool for your love. Hey Babs! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, for today's tutorial, ito po yung kasunod ng tutorial ko, latest tutorial ko about sa Messenger poll. So ito yung paano gawin ang create poll sa Messenger or paano gawin ang vote challenge. Yung napapanood natin sa TikTok, yung mga ganyan. Yung mga katarantaduhan questions, for tropa, yung mga ganon. So, yan. Ginawa namin ng mga kaibigan ko. Nag-usap-usap kami, tapos nag-create ako ng poll, and then nag-vote sila kung sino si ganito, sino si ganyan. So, hirapan ako mag-explain. Gawin na natin. So, without any further ado, let's get started. Meron na po akong na-screen record kagabi ukol sa challenge namin or dun sa ginawa namin challenge. So ngayon, in-screenshot ko na lang siya and then nandito na siya sa aking screenshot. Ayan siya. Ito yon. So ang ginawa ko na lang, kinat ko or clean-up ko siya. No, crop pala tama. So sa pag-crop naman madali lang, i-click nyo lang yung edit sa album nyo or sa photos nyo and then clip or rotate. Ganyan siya. So ako automatic ito yung pinipindot ko or dito ako namimili. So this time etong 1 by 1 lang. So ganyan siya. Ayan, then adjust nyo na lang. Tapos check nyo na, then save. Tapos burahin nyo na yung in-screenshot na buo. So after nyan, punta na tayo sa CapCut. So, ito yung editor ko ngayon. Ito yung ginagamit ko kahit sa vlog or kahit pang vlog. Ito na yung pinapang-edit ko kasi may problema sa Kinemaster ko. Medyo hindi ako nakakapag-export. Hindi ko siya alam kung paano gawin. So, CapCut na lang muna ako. And yun, mag-new project tayo. Of course. So, dito na lang guys yung tutorial. Mag-move na lang ako dito ng konti. Yan. Para malaki yung space ng screen record. So, ayun. Ilagay na natin ito. In-edit natin sa photo grid. This one. Add. Ayan siya, diba? Tapos, punta tayo sa TikTok. Kuha tayo ng sound na related doon sa gagawin natin. Ito yun. So, ito lang. Pindutin nyo lang yung share button. Tapos, save video. Antayin nyo mag-save. Ayan, save na siya. So, after nyan, punta na ulit kayo dito sa CapCut. Add audio. Extracted. Tapos, pindutin nyo yung... Hala, may white robe ako dito. Ay, joke! Bawal siya. So, ayan siya. Pindutin nyo yan. Yung dinownload natin from TikTok. Tapos, import sound only. Ayun. Tapos, babaan muna natin ng konti yun. And then, add tayo ng text. Punta tayo dito sa text. And, add text. Yan. Tapos dito, some Katarantaduhan questions for the group chat. Ito yung style or yung font niya. Mamili kayo dito. Marami naman ditong pagpipilian, no worries. Tapos, kayo na rin bahala kung saan nyo banda ipapwesto. And then, yung kanyang effects. So, mamimili din kayo dito kung anong gagamitin nyo. Bubble. And then, animation. So, dito sa animation, maganda dito. Maghanap tayo ng maganda. Maganda to. Yan. In lang, in. Tapos, balik ulit tayo sa style. Font. So, wait. Dito tayo. Ayan. Color. Yellow siya. So, dito sa style, bar low yung font. Tapos, ang color ito. Then sa animation, ang ginamit ko dito as itong type 3. So, yan siya. Check na natin. And then, try natin pakinggan. Okay, so, move natin konti. Katarantaduhan questions for the group chat. Ayan. Tapos, after nyan,
I-click nyo lang tong pinakadulo nito or yung dulo ng pagkabanggit ng group chat. Ayan. Tapos, ito i-split nyo na. Then, this one is delete. Tsaka nyo i-add yung in-screenshot natin. So, yung unang question is this one. Most likely, hindi pinapayagan pag may gala. So, add nyo yan. Ganyan. Wait lang. Okay. Tapos, Most likely, payagan sa gala. ayan siya. So, tanggalin nyo na tong ending na to. I-click nyo lang tapos delete. Most likely, hindi payagan sa gala. O, tapos, i-add nyo na lang yung picture kung sino man yung panalo sa vote, sa voting. Halimbawa ito, Rachel and Rochelle. Yung picture nilang dalawa yung ilalagay natin. Click nyo lang itong plus sign. Ayan. Tapos, punta tayo sa photos. Tingnan natin yung mga picture nila. Itong dalawa. Sila yan. Sa gala. Tapos, medyo iganyan natin yan. Para mas bongga. And gawa natin ng animation maya-maya. So, itutuloy-tuloy lang natin yung process, no? Kung palagi na. Ayun. Kung palagi. Tapos, cut nyo kasi nagtanong na ulit siya. Kung palagi. Ayun. Add ulit yung pangalawang question. Ito. Kung palagi na. Tapos, cut ulit. Or, kahit i-drag-drag nyo lang pa ganyan. Pag drinag nyo to pa kaliwa, pahaba yun. Pag pa-left naman, yun yung bawas. Tapos, add picture nung palagi ng ghost. Sino ba yun? Rochelle and Rachel ulit. So, picture ulit nila. Ito yan. Tapos, ito. Tag-isa na sila. Oops. Sorry. Kung palagi na. Most likely. Ayun. Tapos, cut ulit kasi nagtanong. Pero ito, usod natin para medyo may space din to. Tapos, stretch natin para walang space sa taas. Ganon din dito. Kasi may block dito sa taas eh. Para hindi lang siya pangit tingnan. So, ayan. Okay, so ayan. Tapusin ko lang yung gagawin ko. I-insert ko lang lahat. So, same process lang din naman yun. So, tatapusin ko lang and I'll be back. Okay, so na-edit ko na halos lahat. And may tinira ako dito ng dalawang question para makita nyo pa siya ng maigi. So, ito siya. Pinaka-favorite. Ayun. I-split lang natin or ika-cut yung part na tumigil yung pagtanong or yung question. Ayan. So, adjust nyo pa din. Okay. Dito sa gitna sa plus sign, itong plus sign, add natin yung picture niya. Kung sino yung pinaka-pikon. Then, add. Tapos, click nyo yung picture niya. Then, stretch nyo lang para ayan, maging full yung ano niya, picture niya. Ganyan. Ayun. So, may So, may tanong ulit. Ika-cut or split ulit natin siya. Ayan. Dito, split, delete. Pinaka-banal. So, usod natin konti kasi medyo yan. Pinaka-banal. Okay, split ulit. Tapos, delete. Insert natin yung pinaka-banal. Sino ba yon? Jamie. Kaloka tong Jamie. Tapos,
lang. Cute niya dito eh. Ayan, Jamie, pasensya ka na. Ayan. Pinakabanal. Okay, so lagyan natin ng mga effects. So, magsimula muna tayo dito sa transition. Or, dito. So, click na lang natin yung picture. Animation na lang pala yung ilagay natin, hindi na yung transition. So, click nyo lang yung picture nila. And then, click nyo yung animation, combo, or in na lang, in. Tapos, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Ito na lang. Para, ayan. Ayan. Palaging nanggugusto. Okay. Dito, animation ulit. Tapos, in. Then, zoom back. Most like Ayun din. Zoom din. Ayan siya. gugusto. Most likely ma-friend zone. Click nyo ulit. Animation, in. Ayan na lang. Kaanak. Tapos, in. Ayan. Kaanak. Tapos, in ulit. Ito. Ayan na lang. Right. Okay, in. Tapos, okay. And, okay na yan. Ayan, animation. Animation in. The. Pico. In. Mini zoom ulit. So, kaartehan na lang to guys, ha? Depende na lang sa inyo. Or depende pa rin sa inyo kung maglalagay kayo ng ganito. Okay lang kahit plain na siya. So, di ba after nyong i-insert lahat ng pictures, so, depende nga sa inyo kung isi-save mo na siya. Or gagayahin mo ako na may mga kaarte-artehan, mga ganyan. So, maglalagay pa kasi ako ng effects. Yan. Tapos, bling na lang. Or party. Most likely balikan ng ex. Sinong pinaka-hot? Okay, so dito naman, add effects ulit, hot. Asan na yung nagbabaga? Kasi pinaka-hot siya. Yan. Okay. Pinaka-cute sa tropa. Pinaka-cute. Pinaka-cute. Pinaka-pikon. Pinaka-banal. Pinaka-bangal. Ayan. Ito ang lalagay ko. Nakita na ako. Ayan siya. So, patapos na guys. Huwag kayong mag-alala. Sorry na. Medyo mahaba. Ayan. Okay, so tapos na siya. Then, save na natin. Save. Itong nasa taas, sa upper right. Ito. Then, gawin kong 60 yung frame rate niya. So, export na natin. Some Katarantaduhan questions for the group chat. Most likely hindi payagan sa gala. Anong kailangan ko? Palaging nang go-ghost. Bitch, I'm a ghost. Most likely ma-friend zone. Kung ako lang sana ang iyong minahal. Most likely unang magkaanak. All twerking like Miley. Most likely to commit a crime. Bang, bang, bang!
Mahilig sa mas matanda. Papa, diba? Laps na laps kita. Most likely balikan ng ex. Kaya salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig. Sinong pinaka-hot? Pinaka-cute sa tropa. Pinaka-pick-on. Pinaka-banal. And yun, sobrang dali lang niya. So, medyo nahirapan lang kayo siguro or medyo mahihirapan lang kayo sundan kasi nga ang dami kong kaartehan. Kayong bahala kung susundin niyo yung mga kaartehan na ginawa ko. Pero kung gusto niyo yung simple lang, yun nga, after niyo mag-insert ng mga pictures, yung screenshots, pwede niyo na siyang i-save. Basta isakto niyo lang lagi siya sa music. So, yun. Sana nagustuhan niyo or sana may natutunan kayo. So, that is all for today's video, Babs. Thank you so much, Babs, for watching. Bye!